pag-usap, mga angkol ug mga ante, tugutin na sa ninyo na mga sa tagkatahuran. Magandang gabi sa inyo, mga Kabisyo. At siyempre, ang ating programang Tutoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Pwede mo rin baliktarin ang programa natin. Love, Tutoy na. Ayan po mga Kabisyo. Of course, February 28 ha. It's a Wednesday. Shout out sa ating mga legit PUV, TNVS ride hailing delivery riders po para sa ating feel good drive-thru. 12 noon yan magsimula, no, hanggang 3 p.m. po iyan. February 28. Ayan. Dito lang po yan sa may Star City parking area. Of course, ito lang naman yung matatanggap ninyo ha. First 100 will get Love Radio souvenir, Fua bread. Of course, 2 kilo na rice from a gold mine. We have also souvenirs from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Ito, 8 lucky winners ha. 18K gold bracelet. Grabe. Yawards. From Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Of course, meron din tayong 2 lucky winners from Princess and Ronron Furniture. Nabalitaan ko, sofa po ito, no? Maganda tong upuan. Pwede ding higaan yung 2. Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile din, no? And of course, from Lala Move Souvenirs yan. Again, huwag kalimutan ha. First of 100 lang po. Legit na PUV, TNVS, ride-hailing delivery riders lang. At bawal po yung naglalakad. Kapag ikaw, Col, naglalakad ka, lusion man yun ako na imong kigol. Yun yung may sasakyan ha. So pag ikaw 101 na, wala na. Yayay ka na. Ayan po mga Kabisyo, no, yung napag-usapan po natin kanina, yung mga bagay na di dapat ipahiram at hiramin sa iba at bakit. Ayan, alam na po natin yan, no, may ilang mga bagay na hindi dapat ipahiram o kaya hiramin. Ayan, eto, personal na gamit. Ang mga bagay na malapit sa ating katawan. Of course, na yung toothbrush, suklay, o kaya naman na damit na pambaba, underwear, panty. Hindi dapat ipahiram yan mga Kabisyo. Pero nung araw po mga Kabisyo, ayan, pag medyo nakalimutan mo nang maglaba, no? Dahil nga sa sobrang busy sa trabaho, hiramin lang yung karasonsilyo. Yung porol ni tatay. Diba? Yun, karasonsilyo at porol. Yun yung brief dati. Ngayon, ano na ngayon boxers Ayan, hindi pwedeng ipahiram yan ha. Okay, mga bagay na ilang gamit. Ayan, isang bagay na mabilis masira at madaling mawala. Tulad ng eyeglasses, cellphone charger. Uy, mas mainam na huwag nang ipahiram upang maiwasan ang aberya o kaya tampuhan kapag ito ay mawawala o masira. Pag tag-init naman o kaya tag-ulan, manghihiram po ng payong. Hindi na isa sa uli. Nung araw, wala yung payong ginagamit namin. Nung araw si Uncle at si Auntie siguro. Yung dahon ng saging. Ang dala-dala mo lang kutsilyo kaya sanggot. Yung kutsilyo ba para pangkuan ng saging. Yun, pwede na yun para hindi ka mangingitim. At siyempre naman mga Kabisyo, eto, paboritong bagay. Baka meron ka paboritong bagay dyan. Yung kasangkapan po ng bahay. Sinabi ko kanina, yung pangkayod ng nyog. yung ano ba? Pangkagod ba? Pag may manghihiram, nako, Diyos ko, hindi ko talaga yan papahiram. Marami na pong mga pangyayari na nanghiram. Tapos kinabukasan, October 31, no? Hindi ka na makakaluto ng biko. Ang ending niya, lusion, dyan ako ng iyang kigol. Eto po mga Kabisyo, no? Kotse o kaya motorsiklo.
Kung hindi nyo, wala kayong tiwala sa isang tao sa pagmamaneho ng inyong sasakyan o kaya motorsiklo, mas mainam na huwag na itong ipahiram upang maiwasan ng aksidente o pinsala. O, alam sa natin yan, pag nagkaroon ng aksidente, siguro ikaw makukonsensya ka rin, di ba? Alam nyo mga kabisyo, ito pa rin ang ating pangunahing prinsipyo, no? Ingatan po natin ang mga gamit kapag ikaw ay nanghiram. At kung ikaw naman din, kabisyo, ikaw naman din na sa tingin mo naman na hindi po pwedeng ipahiram dahil nga paborito o kaya may sentimental value o kaya napaka-importante sa'yo, siguro okay na yan, huwag ka nang magpahiram. Oo, gawa ka na lang paraan, huwag mong kausapin yung manghiram. Di ba tama, no? At least kahit papano, hindi ka naman nag-aalala kasi once na pinapahiram mo, inaalala mo yung yung mga bagay-bagay na ganyan, no? Of course, no? Daghan kayo salamat. Ako po si Totoy Bato. Bukas po, hindi po tayo magkakasama. And magkakasama tayo ulit sa linggo. Oo, 11 ng tanghali po yan hanggang 3 p.m. Ayan, sa mga may sakit, get well soon. Sana hindi ako magkakasakit, ha? Medyo parat-parat. Karat-karat ba? Medyo may garal-gal dito. Okay, no, get well soon din naman sa mga may sakit ngayon, no? Mahirap na magkasakit. Kailangan uminom ng maraming tubig. At syempre, napaka-importante yung oras ng tulog. At kapag makapagpahinga naman in between meals, okay lang po yan mga kabisyo. Ingatan po natin, no, ang ating katawan para hindi tayo makahawa at makapagtrabaho naman tayo mga kabisyo. Okay, no? Bukas po ang inyong mga kasama na naman, no? Si Uncle Dagol, 6 a.m. hanggang 10. At saka LRT 10 din natin, no? Love Radio Top 10 Countdown. Goodbye! When there's a dawn, kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!